guys, welcome to my YouTube channel. So today po ang content natin is magre-repair tayo ng piping line ng tubig. Kapag install tayo ng bagong linya ng tubig sa labas. So guys, samahan niyo ako. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakiclick lang ang subscribe at notification bell para ma-update kayo. So let's start. Pakita ko yung mga gagamitin ko. Ito yung ating mga tubo na gagamitin. Ayan, so naka-ready na siya, i-install ko na lang. So kung makikita nyo, yung ilalim ng lababo, pinasag nila kasi putol yung tubo. So lalagyan nila ng panibagong linya. So ayan, ganun din sa may parte ng CR, yung binasag nila kasi wala yung tubig na galing doon. So ayan, lalabas tayo. Ito. So ito yung ating i-installan ng tubig papunta doon sa likod, papunta rito. Ayan, papunta rito. Ayan, so let's start. Samahan niyo ako, no? Guys, putulin natin to para may kabit natin yung dito sa kapila. So guys, ito PVC pipe cement ang ipapagdikit natin dito.
itong gripo ko. Tingnan natin kung gagana.